welcome back to my channel. Ngayon pala ay pupunta kami sa Lamuro Beach. Ako nakapunta doon, first time namin pumunta. Kasama namin si Cyrene, tapos yung pamangkin ko si Ronnie. So bakit nga bawal hindi din na tayo ng turista yung beach na ito? Tara alamin natin. And guys, kung papunta kayo ng Lamuro Beach, dito tayo pa south, kasi itong daan na to papunta ng Sibaltan, San Fernando, yan, Tinigipan. Pwede rumikot kayo papunta nyo ibahay sa Iligib. So dito tayo pa daan. So ayun guys, ito yung daan ng Lamuro Beach. Tignan nyo, maliit, kaya hindi napapasok ng mga turista. Ayan siya. Tara, pasukin natin. Si Ronnie, excited. Dito na tayo sa El Nido Cove Resorts o Lamuro Beach. Yan, makikita nyo, lapad pala nito hanggang doon. Ayun, yun pa. Yan, ito yung El Nido Cove Resorts. So para sa mga turista, dito sila pupunta para ma-access nila yung beach na to. Sa amin na walang pera, doon lang kanina sa dinaanan namin, iskinita. Libre lang, walang bayad. Pero kung dito kayo, kailangan yung, siyempre pag mag-stay kayo, maganda din yung malapit sa dagat. Ayan guys, El Nido Cove Resorts. Meron siyang access doon sa labas. Medyo malaki yung daan niya. Hindi kayo sumakay ng tricycle, kaya magmotor. Hindi ko alam kung magkano yung ibabayad nyo. Ayan siya, malapit talaga siya sa dagat. Ayan o, napakalapit. Ang lawak ng Lamuro Beach. Ayan, hanggang doon. So ayan guys, ayan pa, napakahaba. So maliligo tayo mamaya. So mga local yung nakakapasok dito guys, yung mga taga dito lang, taga El Nido, kasi alam nila yung access ng pan. Pero pag medyo dayo ka dito, hindi mo alam yung pan dito. Ayan, mga local lang talaga, walang tourist. Kung may tourist man dun sa El Nido Cove Resorts. Ayan, mga local. Ayan, mga motor.
guys, makita nyo na ang Lamuro Beach. Thank you for watching. Don't forget to subscribe, like, comment, and share also. Bye bye.